Hey, what's up, Onil Bisdak? Welcome back. Ngayon gagawa tayo ng zucchini with stuffed giniling. Yan mga kabisdak, ating zucchini. Hindi ko alam kung natawag ito sa Pilipinas eh. Basta dito zucchini. Tapos meron tayong giniling. Yan, kung mapapansin mo, loob. Alaman po yan ng zucchini.
Check natin mga kabisdak. Ayan na. Luto na kabisdak. Ayan. Ayan, tikman natin to mga kabisdak. Ayan. Up.